Ayan, alam niyo po mga mentor, sobrang excited ako and sobrang kinakabahan. Kasi this, is, this will be my first time na mag-conduct sa atin ng, ng Life Class po no? dito sa Dream Team. And just so you know, ito po ay hindi ko planado. Parang I think two or three weeks ago po, parang binibigyan ako ni Lord ng commission na gamitin ko yung binigay niyang parang uh, skill or talent para magamit din po sa pagpapalakas ng relationship natin sa kanya. Kasi I believe, no, na tayo lahat, kapag okay ang relationship natin sa ating Panginoon, di ba, kumbaga kahit anong challenges, trials, battles, yung ating pagdaanan, ay mananatili tayong matatag, ba? Diba? Na nakakapit sa kanya. Well, anyway po, before we start, no, maganda po makapag-pray tayo. And okay lang po ba? Baka po meron sa inyo yung gustong mag-prayer para po may ka-partner ako ngayong araw. So baka yung ninang ng aking anak. <laughs> Kasi siya po ay naka-on cam Mentor Fem, pwede ka, pwede ka po ba mag ng opening prayer natin? Hmm. Okay, Mens. Loud and clear po ba? Hmm. Yes, Mens. Pa yung voice ko. So, nagulat ako dun. So, ayan. ah uh, malinaw po yung voice ko, Mens. Naririnig po ba? Yes, Mens. Loud and clear. Ayan. So, okay, mga mentors. Let's bow our head. Uh, Lord, nangihingi po kami ng guidance ngayon sa inyo ngayong araw na to na bigyan niyo po kami ng open and mind sa i-discuss po ni Mentor Phoenix about po sa inyo para at least mas lalo po namin maintindihan ang mga i-discuss po ni Mentor Phoenix. Lord God, gabayan niyo po ang bawat isa po dito and of course po ang aming mentor, bigyan niyo po siya ng wisdom para po ma-share po sa amin ang uh, word of wisdom and of course, okay. ang salita po na galing po sa inyo, Lord God. Uh, kayo na po ang bahala sa amin, Lord, and of course, sa aming mentor. Bigay niyo po siya ng uh, wisdom. In Jesus' name I pray. Amen. Amen, amen. So yan, thank you so much kay Mentor Felisa Joy Morales, you, Morales para sa pag-opening uh -huh. ng ating prayer. So ayan, kung meron po po kayong gustong mapahabol, masama dito sa ating first live class ng Dream Team, ay pwede nyo po silang sendan ng ating link. Okay? <clears throat> so, ang pag-uusapan natin right now, actually po, normally kasi kapag ang meron tayong mga life group, may mga Bible study, meron tayong scripture o word po na inaaral. Tama? So, for today po, meron tayong aaralin. Okay? Hindi po siya naka-scripture, but based sa uh, isang living or testimony po ng isang tao isang tao po na talagang pinangakuan ni God ng napakagandang future but before that open ko muna po ang aking screen okay so open ko lang po yung aking slide please bear with me kasi po sa lahat ng training dito po ako pinakakinabahan dito po ako pinaka naiyak bago simulan <laughs> Okay, so ayan. Ah, saan na Ating, ayan, mga mentors. Kita po ba? Kita po ba yung screen? Pwede po ba pa-type 1 if kita po natin? Okay, marami sa atin ang nakakaalam ng word na ito. Tama? And marami sa atin ay malakas ang pananampalataya or paniniwala, faith natin kay God. Pero maganda po, matake. thank you po sa lahat ng nagta-type, maganda po matakil natin mabuti pa ito, no? So, hihingi po ako ng siguro dalawa or tatlong participant na gusto pong gusto pong makipag-participate ngayon. So, ang first question po natin, ano ba ang faith para sa atin or para sa iyo? Okay, pwede po kayong mag ng hands para makapag-share kayo. Ano yung faith para sa iyo? So, unahin ko na si Mentor Fem. Ayan, mens. Uh, amazing morning, everyone. For me, yung faith, yung parang pag dumating ka na doon sa sitwasyon na napaka-imposible. Parang doon lalabas yung faith ko hindi magiging posible to, kaya to. So, let me example po yung uh, lumabas yung faith ko kay Lord, lalong-lalo na nung pinanganak ko si Jinjin. Jin. Kasi, COVID Delta si Jinjin Jin eh. Tapos, nung sinasabi na nung doktor ko yung resulta, tinatapat na ako ng doktor ko ng resulta about sa baby ko. So parang, ang sinasabi kasi ng doktor ko that time, mahina siya, lakas ang mulobo, kasi at least sa huling hinga ng baby mo, ikaw yung kasama mo. Nung narinig ko yun, mens, grabe yung uyak ko, pero yung faith, naniniwala ako kay Lord, na, alam mo yun, naniniwala ako gagaling yung anak ko, naniniwala ako magiging okay kami, naniniwala ako na makakalabas kami kahit ng mga panahon na yon parang napaka-imposible kasi doktor ang nagsasabi sa akin, pero hindi. Yung panalig ko sa kanya, yung iyak ko sa kanya ng mga panahon na yon talagang sumandal ako sa kanya. So for me, ganun ko yung faith. Yung napaka-imposible na kung dadating ka sa sitwasyon na napakagulo, gulo natingin mong parang wala nang solusyon, pero dahil may Lord, nagiging okay lahat. Parang ganun. Ayan, tama. Thank you for that sharing, no, Mentor Fem, kasi lagi niya din po talagang naikokwento yung sa nangyari po sa kanya pagkapanganak. And grabe po talaga yung ginawa ni Lord. Tsaka nung ating amazing pure organic barley. Kaya po, naging COVID-free po agad sila. So, pwede pa po ba ako magtawag ng isa pa? Sino pa po ang pwede na makapag-share? Ano po yung faith para sa iyo? Meron po ba? Pwede po kayong mag-unmute. May gusto pa pong mag-share. Ano? Ano, Mens? <laughs> ayun. Amazing morning po, mentors. So, ayan. ayan, <laughs> Tarkinix. So, yung faith po for me is uh, yung paniniwala mo kay Lord. Kahit yung, di ba, may nabivision tayo. Yung may binibigay si Lord na vision sa atin. Yung paniniwala mo kahit hindi mo siya nakikita pa ay kung baga kahit parang imposible sa iyo na kung sa kakayahan mo lang parang napaka-imposible pero dahil nga may faith ka kay Lord nakakayanin mo yung mga bagay-bagay. So yun yung faith na ano yung paniniwala mo kay Lord nakakayanin mo kasi kasama mo siya. Ayun, believing in things kahit hindi mo pa siya nakikita. Ayun, mentor Janice. Thank you so much kay Mentor Janice no, for sharing. Actually, alam nyo po, ako na yung siguro yung pangatlo. Ang isi ko lang po sa dito, sa faith na topic natin, is ito yung bagay na kapag hindi natin kaya, maniniwala tayo na through the power of God, yung mga imposibleng bagay sa kakayanan natin, magagawa natin, malalagpasan natin. Alam nyo po, ako sobrang kabado ko po talaga dito sa first life class po. And grabe po yung challenges na dinaanan ko kaninang madaling araw at kaninang ito po, nung tanghali hanggang hapon kasi nagawa po ako ng slide. Tapos alam niyo po, kagabi pa lang, grabe talaga yung kalaban. Yung pag about dito po sa topic na to yung ginagawa ko, sobrang bagal po ng internet, nagahang yung laptop ko, yung parang ayaw akong patuloyin. Tapos medyo pinangihinaan ako ng loob na, God, itutuloy ko pa po ba ito? Pero may nagbumubulong sa akin na, sige, ituloy mo, ako bahala, ituloy mo, magagawa mo yan. Tapos kanina po, yung lahat ng slide na ginawa ko kagabi, alam nyo po, na-delete, nag -crash. So sabi ko, itutuloy ko pa rin ba? Pero may bumubulong, have faith, have faith. Kung hindi mo kaya, kaya ko. So, grabe po kaya kanina up to the last minute ginagawa ko po yung slide kasi na-delete talaga. So, anyway, eto pong presentation na ito, etong ating ginagawa ngayong oras, ay hindi ko po to nagawa dahil sa sarili ko. Eto ay nagawa ko dahil sa kapangyarihan po ng Panginoon Diyos. Pero mas grabe po yung ginawa niya dito po sa pag-uusapan nating story. And mamaya po natin masasagot ano ba yung ibig sabihin talaga ng faith. Okay? So, <clears throat> kung kilala nyo po si Abraham, ba diba? si Sarah, si Isaac, si Abraham po ay nagmula <clears throat> sa land ng Ur or you kung saan po nandoon yung Mesopotamia. Okay? Siya ay may merong ama, may pamilya sila. And maganda yung pamilya nila kasi tinawag din yung sa pagkakaalam ko po, yung tinawag yung kanyang pamilya kung saan siya nanggaling para mag-serve din kay God. So, from you are, dun sa Mesopotamia, ang pamilya ni Abraham, dinala sila ng tatay nila sa Haran. Ang goal sana ay mapunta sa Canaan. kasi po, hanggang Haran lang yung kanilang napuntahan. So, dito na po lumaki si Abraham. O dating Abram. Okay? Ang real name niya po ay Abram. Okay? So, isang araw, no, habang medyo lamaki na siya, bigla siyang tinawag ng Panginoon Diyos. Nag-appear sa kanya si God. So, para lang po alam nyo, ang pamilya po ni Abraham at siya mismo, isa siyang pagan. Ang ibig sabihin po ng pagan, yung maraming Diyos. Marami silang sinasamba na mga na mga Diyos sa buhay po nila. So, hindi sila niniwala sa isang Diyos lang. Hanggang sa isang araw, nagpakita po sa kanya ang Panginoon Diyos talaga natin. Ang creator ng lahat. Yung totoong Panginoon Diyos po. Ano yung sabi kay Abraham nung siya ay malaki na? Sabi po sa kanya ng Panginoon, Go from your land, your relatives, and your father's house to the land which I will show you. So, inutusan po siya kinaman siya ng Panginoon na umalis ka dyan sa kinatatayuan mo right now. Iwan mo ang mga kamag-anak mo, umalis ka sa bahay ng tatay mo at pumunta ka doon sa lugar na ipapakita ko sa iyo. I will make you into great nation. I will bless you. I will make your name great and you will be a blessing. I will bless those who bless you. I will curse those who contempt, and all the peoples on earth will be blessed through you. Okay? So, ito po yung sinabi ng Panginoong Diyos kay Ibram. Ngayon po, sa si Ibram po kasi, marami tayong mga matututunang lesson sa kanya sa paglalakad niya kasama ang Panginoon dun sa faith po niya. So, e-examine natin ngayong araw yung buhay niya po at kung ano yung mga matututunan natin ngayon. So, ang ginawa po ni Ibram after po nito na sobrang na-shock siya, nagulat siya kasi hindi niya ine-expect na magpapakita or kakausapin siya ng Panginoon Diyos natin. Ang ginawa niya po, inobey niya yung utos ng Panginoon. Kahit hindi niya naiintindihan kung paano. So yun nga po, sinabihan siya ng Diyos na umalis ka dyan sa kinabibilangan mong land at pumunta ka doon sa papakita ko sa'yo without hesitation po sumunod si Abraham. Okay? Nagtrust siya kay God kahit na hindi niya po alam talaga yung lahat ng sagot. Iniwan niya yung mga familiar surroundings niya, nagtrust siya kay God kung saan siya papupuntahin at nagsettle siya sa isang foreign land. Yung land na hindi niya lugar talaga po. Okay? So, nung nagsettle po siya Okay, nagbiyahe siya, nagpunta siya sa uh, sa Bethel. Sa Bethel po siya napadpad. Kasama niya po doon yung asawa niya si sarai sarai pa po yung name before, no? At yung kanyang pamangkin na si Okay? So, ang nangyari po, nagpakita sa kanya ulit ang Panginoon, ang sabi sa kanya, "To your offspring, ibibigay ko itong land na to. So nakasulat po yan sa Genesis chapter 12 verse 7. And then ano yung nangyari? Gimawa siya ng altar para doon niya masasamba yung Panginoon. Okay? So yung yung battle po na land na, na ano niya yung binigay sa kanya ni God. Okay? Naging kanya na yon yung land na yon. Tapos ang ginawa niya po, tinray niyang mag-expand. Okay? So tinray niyang mag-expand sa katabing Ah, uh, sorry, sorry. So sakinan po pala sila, no? Okay, dyan yung first na binigay ni Lord na land sa kanya. And then tinray niya rin po sa Bethel and nag create din po siya ng altar doon. And tinray niya po na mag-migrate din or mag-move sa Negev. Okay? Pero ito po yung problema. Okay? merong big famine. Ano po ba yung famine? Yan yung uh, parang tagtuyo, taggutom, yung may mga gera, yung may mga gulo na napaka na napaka ano po. Yung parang hindi mo pwedeng tirhan na lugar. Okay? So yan, tingnan ko yung nag-comment, taggutom. Okay po. Yan, walang makain. So dito pa lang medyo nagkaroon na si Abraham ng pagdududa at anxiety. Kasi ang sabi sa kanya ng Panginoon ay bibiyayaan siya ng magandang buhay o kaya naman ng yung mabibless po siya at magiging blessing siya sa mga ibang tao. So, dito nag-umpisa na medyo pinagdudahan niya ang Panginoon at yung promise po sa kanya. Okay? So, ang sinabi niya dun sa mga tao niya umalis na tayo dito sa lugar na binigay sa atin ng Panginoon at pumunta tayo sa land ng Egypt. Okay? So kasama niya yung kanyang mga uh, yung mga followers niya, yung kamag-anak niya, si Lot pati yung asawa po niya. Okay? So ang nangyari po, pumunta sila sa Egypt. But before pa po pala silang pumunta sa Canaan, lahat ng possessions niya, lahat ng pagmamayari niya po ay sinurender niya or ah, uh, binenta niya, binigay na niya, parang ganun po, para mag-migrate sa Canaan. So, fast forward ulit po ngayon, napun pupunta na sila sa ngayon sa land ng Egypt. Kasi may famine po eh, Doon sa Negev. So, naghahanap sila ng ibang mapapag istayan. So, nag-travel sila ng malayo, ng matagal, na talagang andami din sa kanila, nakaramdam ng pagod, ng gutom, kasi wala silang masyadong makain. Okay? Kaso, nung malapit na sila sa Egypt, okay, ang nangyari po, hinarang sila ng mga soldiers ng Egypt. Ngayon po, natakot si Abram. Ang sabi niya kay Sarah, Sarah, pag nalaman nila na asawa kita, kukunin ka nila at baka patayin nila ako. So para hindi mangyari yon, magpapanggap ka na kapatid kita. So gano na nga po ang nangyari. So sa sa tingin po ni Abraham, yun yung tama. Kasi ang gusto niya mabuhay pa eh. Kaya po ganoon yung naisip niyang gawin nila ng asawa niyang si Saray. Okay? So nung inapproach na po, okay? Nung nung mga soldier yung silang dalawa, ganun nga po yung sinabi nila. And, nung nakita ni Pharaoh, yan, yung king ng Egypt, nagandahan po talaga siya kay Sarai. Kasi si Sarai po, napakaganda kahit na medyo may edad na po siya. Okay? So, dahil sa kagandahang taglay ni Sarah, gusto siyang asawahin nung Pharaoh. Okay? Ang alam ni Pharaoh, kapatid lang niya si Abram. Ngayon po, ang nangyari dahil sa nalaman ni Pharaoh na si Abram po ay kapatid kunwari ni Sarai, tinrato siya ni Pharaoh na parang hari. Kumbaga binigyan siya ng kung ano-ano, magagandang bagay, alahas, pagkain, matutuluyan para lang maporsu niya si Sarah, si Sarai para maging asawa niya. Okay? Kaso dahil sa galit po ng Panginoong Diyos natin and dahil gusto niya ring protektahan si Abram kahit na dininay niya si Sarah na asawa niya at hindi siya nagtiwala kay God na poprotektahan niya silang dalawa at nagpanggap na kapatid lang niya si Sarah. Okay? Dahil gusto pa rin siyang iprotect ni God kahit na parang kinahiya niya or hindi siya nagtiwala kay God. Ang ginawa po ni God, nagpadala siya ng napakalupit na plagues sa Egypt. Okay? At nung nalaman ni Pharaoh yung totoong pagkatao po ni Sarah at kung ano yung relationship niya kay Abraham and kay God na sobrang nagulat siya and in-stop niya yung pagpuperso kay Sarah. Okay? So ang ginawa po na next ay binigay ni Pharaoh binigyan ni Pharaoh si Abram ng napakaraming land. Okay? Mga kagamitan, hayop, kayamanan, at alam nyo po, naging free ngayon bigla si Sarai tsaka si Abram. Ngayon, ang maganda po dito, dahil sa unconditional love and yung pagiging faithful ni Lord sa buhay nilang dalawa, naalis sila dun sa bingit na pwedeng mamatay si Abraham dahil pag nalamang asawa niya si si Sarai, 'di ba? Na sila ni Lord. And ito yung maganda, naging sobrang yaman ngayon bigla ni Abraham. Pero nagkaroon ng malaking problema. So may test uli. Ang laki ng problema. Ano yung problema? Sa sobrang yaman na nila, hindi na sila magkasya doon sa isang lugar. Kasi marami na rin po sila eh. So si Abram at si Lot, nag-usap sila na mag-separate muna sila ng lugar o ng parang land, kaharian. Ganyan po. And nagkasundo sila. Again, si Lot po ay yung kanyang pamangkin. Pamangkin siya ni Abram. Okay? So, si Abram nagstay dun sa land na kung nasaan siya at si Lot nagpunta siya sa may Zoar. Okay? So, nagkahiwalay na sila para may magkasya sila dun sa land na meron sa kanila, no? Okay. Ngayon, ito yung problem. Merong trahedya o yung parang gustong magkaroon ng napakaraming kapangyarihan. Ito yung merong apat na evil na king. Okay po? Malapit sa kinaroroonan na ni Lot sa may Zowar, yung apat na king na ito. At masasama po sila ang mithiin nila ay magkaroon sila ng napakalaking kapangyarihan para sila yung masusunod. Parang ganon. Sila yung maging sovereign. Okay? So, yung apat na king na yan, nag force sila. Para saan? Para yung limang king na mabubuti na medyo nasa sa northeast ng lugar po na ito ay makonquer nila. Okay? Ngayon, sa kagustuhan ng apat na evil kings na makipagdigma para sa kanila ang power, ang soberanya, ang ginawa po, sakop nila yung lima. Na-overpower nila yung limang land o yung limang hari doon sa kaharian nila. And doon na po naging personal para kay Abram etong laban na ito. Kasi nung una, wala lang naman po sa kanya yan. Kasi hindi siya damay. So bakit naging personal sa buhay ni Abram yung digmaan ng Syam na hari na ito? Kasi habang nagdidigma po doon na capture yung pamangkin niyang si And dahil uh, nag-alala siya ang ginawa po ni Abram, no? Kahit mag-isa lang siya, apat yung kalaban niyang hari o kaharian. ginader niya po yung 318 na soldiers niya. And alam nyo po ba, kahit nag-iisa lang si Abram, yung apat po ng mga evil na hari ang nangyari na defeat niya and na free po ngayon yung pamangkin niyang si Lot. Sa so tingin nyo po ba, kung, kung kakayanan kaya lang ni Abram ang kanyang inasahan at hindi siya umasa sa kapangyarihan ng Panginoon Diyos natin, sa tingin nyo, kaya niyang matalo yung apat na hari? Di ba? Hindi. Pero by the grace of God, by the power of God, sa sobrang faithful ni God, pag nangako siya, tinutupad niya. Minsan ba, may mga scripture tayong pinangahawakan. May mga pangako ba doon yung Panginoong Diyos natin na tuwing may problem tayo ay naaalala natin at kapag naalala natin, lumalakas tayo at patuloy tayong lumalaban sa hamon ng ng buhay. 'Di ba? So, minsan no, ah uh, marami tayong mga ganon pinanghahawakan. So, always remember na pag si Lord nangako, hindi hindi niya 'yan babaliin. 'Di ba? Kasi ano siya eh, Lord of Word, tinutupad niya. So, dito napatunayan natin no na through his power, through God's power, na kaya ni Abraham ma-defeat yung apat na evil kings. Okay? So, nung na-free na siya, na-free si Lot, yung kanyang pamangkin, nag-appear ulit ngayon si God kay Abraham. At dito, si Abraham ay nearly 100 years old na. Nasa 90 plus years old. Pero malakas pa naman siya. Okay? Malakas siya. Si Saray din, I think, nasa mga 92 years old at that time. Okay? So, pag sinabi natin 90, di ba po, sa panahon natin ngayon, merong tinatawag na menopausal period. Na pag umidad ka sa menopausal age, ay hindi na tayo pwedeng mag-conceive or hindi na tayo pwedeng mabuntis. So, nung time na ito, medyo imposible na po kay Saray na magkaroon or mag ng anak. Tama? Pero ang sabi lang ni God sa kanya ay maniwala ka. Believe in me. Magkakaroon ka ng, magkakaroon ka ng anak na lalaki. So, Abraham believed in faith na yung Diyos, okay, bibigyan talaga siya ng, ng anak. Tama? Okay? So, ang nangyari po, ano yung mga next na nangyari? Okay, so ito. Before ko palang mag-proceed, napaka-significant po nitong time na ito. Kasi again, yun nga, mukhang imposible para mabuntis si, si Saray, pero naniwala si God. Ay, naniwala si ibram kay God. Kahit na imposible yung sitwasyon. Okay? So what happened next? Okay? So ayan, sabi ni God, ibibigay ko sa iyo itong land. Ito po, yung Canaan. Ibibigay ko sa iyo ito at mapapasa iyo ito. Okay? So, lumipas ang mga ilang taon na test na naman si Abraham at si Sarah. Okay? Ano po ang test sa kanya? Mag-iisang daang taon na po si Sarah pero hindi pa rin siya nanganganak hindi pa rin siya nabubuntis. So at this time, medyo meron ng konting pag-aalinlangan. Medyo naapektuhan po yung fate ni Sarah. Okay? So ang ginawa ni Sarah, dahil desperate siya, gustong gusto niyang magkaroon ng anak na lalaki, ang ginawa niya po, nagkaroon siya ng plano. So dito sa kaliwang part, kinausap niya si Abraham. Ang sabi niya, mag daan na ako pero wala pa rin akong anak. Ang plano ko sana, kung hindi ako, kung hindi ko kayang mabuntis, yung servant daw, yung servant nila, yung parang katulong po nila, kasambahay nila, sa, kung i kukumpara natin sa panahon ngayon, kaya pang magbuntis. Kasi bata pa. Okay? So, ang ginawa ni Abram, pumayag siya. Kasi gusto niya rin po talagang magkaroon ng anak eh. Anak na lalaki. So, ang ginawa niya, nakipag, nag, nakipag ano siya, yon <laughs> Nakipag ano, alam niyo na po yun, no? So, pumasok siya, nakipag ganun siya. So, alam niyo na yung ano, di ba? Yung ano po, yun yun, yung ano. Okay. <laughs> okay. Yan, nakipagtalik daw po. Sabi ni Mentor Lot, thank you. Okay. And nanganak po siya. Okay? Nanganak yung kanyang servant. Pero before siyang mabuntis alaga, nag-appear agad si Lord sa kanya after mangyari yung kanilang pagtatalik. Ang sabi ni God, I am God Almighty. Live in my presence and be blameless. Okay? So, ano yung ibig sabihin ng be? Ibig sabihin niyan ngayon, maging blameless ka, mabuhay ka na blameless or yung being blameless. I will set off my covenant between me and you. And I will multiply you greatly. Okay? So, yung kanilang kasambahay ay nabuntis. Ang unang anak po ni Abraham ay si Ishmael. Ishma Ishmael po. No? Okay? So, later, mapag-uusapan pa po natin yan. Okay? And, after siyang kausapin ni Lord, dito na binago yung kanyang pangalan. From Abram, naging Abraham, the father of many nations. Also, si Sarah, si Sarai, ginawa na rin pong Sarah. Ang ibig sabihin po niyan ay princess. Okay, so nabago na yung kanilang pangalan, nagkaroon sila ng bagong identity. Ano na po yung next? So, nagtatravel sila. Ngayon, biglang na-meet ni Abraham si Abimelech. Okay? Si Abimelech ay isang hari din po. Nakalimutan ko lang po yung kanyang pinanggalingang kaharian. Okay? So ngayon, nakita ngayon ni Abimelech si Sarah and nagandahan din siya. Tapos gusto niyang ligawan or gusto niyang kunin si Sarah para gawin niyang asawa. So noong unang panahon, pwede po pala yung mga ganun, no? In ako ako kanina ko lang din po na discover. Ngayon may nangyari. Ano yung nangyari? Si Lord kinausap niya, nagpakita siya kay Abimelech through his dreams. Okay po, nalaman din niya ano yung ano yung uh, sino si Sarah, sino si Abraham and natakot siya. So dahil nagkaroon siya ng fear dahil nagpakita sa kanya, kinausap siya ng Panginoon Dios natin ang ginawa niya po, sinet niya as free si Abraham and si Sarah. At ang sinabi niya kay Abraham, pwede kayong mabuhay sa, sa land na ito kahit saan niyo gusto. And binigyan din po siya ng ibang mga uh, possessions. Okay? Ng ibang mga ari-arian. Binigyan siya ni Abimelech. Okay? So, ayan na po. Ganun na yung nangyari. Ngayon, hanggang sa nag-appear ulit si God. And eto na, nabuhay na po si Isaac. Si Isaac ang kanilang dalawang, ang kanyang ni Sarah at ni Ibram, ang una po nilang at totoong anak. Okay? So si Isaac, kung mapapansin natin lagi sa mga kwento, I am sure kayo po ay familiar na sa story na ito. Pero meron pa rin po tayong pwedeng matutunan later on. And ito na po yung pinaka-highlight ng ating life class, yung pagkabuhay na ni, ni, Isaac hanggang sa tumanda siya. Okay. So, ayan po si yung picture ni Isaac na no, medyo lumalaki na siya. ba diba sa mga kwento, don sa mga ibang napapanood din natin about story ni Abraham, Isaac, and Sarah, ang uh, si Isaac ay laging picture out as little boy. Tama? Pero ang real age po niya, based sa pag re research ko kagabi, nasa 37 years old na po pala siya. Nung time na nangyari yung event na medyo na test si Abraham po talaga ng malaki. Okay? Kasi 95 years old po si Sarah nung siya ay unang nanganak. Okay? <clears throat> Now, so ayan, ngayon, si God, nawala yung ano ko. Yan nga po. Ang sinabi ni God kay Abraham, okay. Ang sabi niya doon, isang araw, si Abraham, kinuman ni Lord na isacrifice yung kanyang nag-iisang anak na totoo, na lalaki po. Okay? God was literally telling Abraham to give up kung ano ramis ni Lord na ibibigay niya na anak kay Sarah and Abraham. So, alam niyo po, 'di ba, kung kayo, mens, tanungin po kayo o sabihin kay ni God, i-alay mo sa akin 'yung anak mo. Patayin mo siya, gawin mo siyang burnt offering. Gagawin po ba natin? Susundin po ba natin? Kasi sa totoo lang, mas madaling sabihin na yes, kaya ko. Yes, gagawin ko. Pero kapag nandun tayo sa sitwasyon na iyon, baka, al alam mo yun, piliin na lang natin yung buhay na lang natin yung isacrifice eh, kesa sa anak. Pwede tayong makipag-bargain kay Lord. Tama po ba? ba diba? Kasi alam niya yan, lalo na kung mag kapag meron ka ng anak, alam ng mga ina at mga ama dito yung pagmamahal na meron tayo sa mga anak po natin. So, ang ginawa po ni Abraham, Abraham sumunod siya. Kahit hindi niya naiintindihan kung bakit kailangan si Isaac yung kanyang ialay. ba diba po? So, kahit hindi niya naiintindihan, ginawa niya. So, ano yung ginawa niya po? Pinalakas niya lang lalo yung faith niya by promptly responding to God na yes So ang ginawa po ni Abraham, unang-unang unang-unang ginawa niya, gumising siya ng napakaaga po. Okay? At inayos niya yung mga donkey niya. Tapos nung okay na ready na silang umalis, sinama niya yung dalawang soldier niya o yung parang two young men niya kasama si Isaac, yung kanyang anak. Okay? So ano po ang ginawa? Ano po ang ginawa? So, edi syempre, naglakbay na sila. Tapos, habang naglalakbay sila, si Isaac nagtatanong, Father, asan yung uh, iaalay natin na burnt offering? So, ang sabi po ni Abraham, huwag ka mag-alala kasi magpo-provide si Lord ng pang-burnt offering natin. Okay. So, naglakad sila hanggang sa napunta na po sila sa bundok. Okay? Tapos, ang sabi ni Abraham doon sa two young men, intayin nyo lang kami. Mag-worship lang kami, sasambahin namin ang Panginoon Diyos namin, pero babalik kami. So, kung mapapansin nyo po, ano yung sabi ni Abraham? Huwag kayong mag-alala, babalik kami. So, parang ang sinasabi niya po, hindi mamamatay si Isaac kasi bakit niya sinabi dun sa two young men na tao niya na babalik kami? Okay? So, ayan. Ngayon, habang paakyat si Abraham at si Isaac ng, kaniyang nang uh, ng kanilang tawag dito, ng bundok para i-worship si Lord, nagtanong ulit si Isaac sa kanyang ama. Ang sabi niya, asan po yung ipang-burnt offering natin? Sabi ni Lord, tumuro siya sa langit. Ay sabi ni Abraham, tumuro siya sa langit. Ang sabi niya, huwag kang mag-alala kasi si Lord ang magpo-provide ng pang-burnt offering natin. Okay? So, at this point, naniniwala si Abraham na by faith dahil alam niyang yung anak niya ang isasakripisyo ay bubuhayin ng Panginoon. 'Yun yung pinaniniwalaan ni Abraham. 'Yun yung faith niya. Okay? Kasi nakita niya kung paano tinransform ni God yung chan ni Sarah para mag-conceive pa, para mabuntis pa siya. So kung yun, nagawa niya kay Sarah na more than 90 years old na, di ba, menopause na imposible ng mga ang sabi niya, God would also raise Isaac from death kapag sinakripisyo niya si Isaac. Okay? So by faith, tinest talaga ng malala si Abraham. And yung na-test na siya, inoffer niya na nga si Isaac and ito po yung maganda. Okay? ba diba, pinarami sa kanya ni Lord, nabibigyan siya ng anak at yung pamilya niya ay mag-rule or maglilid, mapupunta, manggiging great nation. So, imagine no, kung iisipin natin simula pa lang nung pinangakuan siya na magkakaroon siya ng anak lalaki yung pamilya nila into great nations, may isip natin na ano, na hindi papayag talaga ang Panginoon na masakripisyo yung pinangako niyang anak kay Abraham. Okay. So, nung na niya si Abraham, ay si Isaac, sobrang saya niya, ba? Diba? And nung nalamang isa-sacrifice, doon lumakas lalo yung faith ni Abraham na i-consider ni God na i from the dead si Isaac. Okay? So, ganun po naniniwala siya ganun. Actually, nung nung time na na i-offer niya na si Isaac, 'di ba? Kinausap niya na anak, ikaw talaga, inexplain niya po lahat. Inexplain niya lahat kay Isaac kung ano yung sinabi ng Panginoon Diyos sa kanya. And alam niyo po ba, si Isaac, 37 years old na siya nung time na yan. Yung kanyang ama ay matanda na, almost 100 years old or lagpas na po si Abraham. Diba kapag ganun na po ang edad, medyo hirap ka na gumalaw, medyo hindi ka na kasing lakas kagaya nung anak mo, malayo na. So si Isaac, meron siyang choice. Ano yung choice niya? Pwede siyang hindi magpa-offer, pwede siyang hindi patayin o hindi siya gawing alay, sakripisyo ng kanyang ama para kay God. Tama? May choice siya. Bakit? Ang lakas niya, malaki ang pangangatawan niya. Kayang-kaya niyang i-overpower si Abraham dahil mas bata siya. Pwede niyang patayin yung kanyang ama, pwede siyang tumakas, tumakbo kung hindi man niya patayin. Pero ano po ang ginawa ni Isaac? Ang ginawa ni Isaac, nag-obey din siya. ba? Diba? Minsan, no, mga mens, mapapareflect na lang tayo na yung simpleng utos ba ng Panginoon Diyos sa atin sa Ten Commandments, nasusunod ba natin? Kahit yung simpleng uh, wag kang wag kang magnanakaw, wag kang magnanasa sa hindi mo asawa, huwag kang iisip ng hindi maganda sa iyong kapwa. ba? Diba? Minsan, actually, simple lang yun. Pero hindi natin nasusunod. Pero ito, buhay yung kapalit. Iaalay siya ng kanyang ama kasi yun yung gusto ng Panginoon Diyos na gawin ni Abraham. Pero si Isaac, nag-obey. Oho. Uh -huh. Nag-obey si, si Isaac. Bakit? Bakit siya nag-obey? Kasi mataas din yung kanyang faith kay God, hindi lang siya nakatingin sa pangsarili niyang again. Hindi lang siya nakatingin sa earthly na mga bagay. Yung mga bagay lang sa mundong ito. Siguro for me po, no, nakatingin siya dun sa buhay na nag sa kanya sa langit. Kaya siya pumayag po na ano, pumayag siya na maialay, mai-offer para sa Panginoong Diyos natin. Okay? So ngayon, hindi lang si Abraham yung nagpakita ng faith dito sa point na to. Si Isaac din by willing by willingly being led to slaughter kahit na again madali niyang ma-overpower yung kanyang ama. 'Di ba? So ang nakakatawa dito hindi lang si Abraham eh, yung mataas yung faith. Ang question is, tayo ba bilang mga tito, tita, magulang, kaibigan ng mas nakakabata kaysa sa atin, kung meron tayong mga anak ng kaibigan natin tas malapit sa atin, natuturuan din ba natin sila maging faithful sa Panginoon Diyos? Kasi ito napakagandang example ni Abraham kay Isaac na napalakas niya talaga ng sobra yung faith ni Isaac na itong batang ito papayag na maialay. Di ba? Baka mamaya, no, means kung mataas man yung faith natin kay God, baka tayo lang yon. Paano naman yung mga taong nasa paligid natin? na share ba natin yung faith natin sa kanila? Or na share ba natin sa kanila? Bakit kailangan nilang maging matatag sa pananalig, pananampalataya sa Panginoong Diyos natin? 'di ba? Minsan kailangan nating maitanong 'yon sa sarili natin. Nagagamit ba tayo ni Lord para sa ibang tao? 'Di ba? So, again, Abraham believed in faith that God would raise Isaac from the dead. Okay? So, ngayon, eto na. Sinet up na dahil nakapag-usap na nga sila, 'di ba? Pinahiga na ngayon ni Abraham si Isaac. And ito po ang maganda. Okay? Nung nung slay na ni Abraham or just as Abraham was about to slay his son, God called to him from heaven. Okay? May iba-iba nga pong version eh. Sa isang version na nakita ko, may anghel na bumaba sa langit at pinigilan si Abraham. Sabi, stop. Okay? So ngayon, ano po ang ginawa ni uh, ni nung angel o ni God na pumigil? Dahil nakita ko ang faith mo, sabi sa kanya ni Lord, na willing kang ialay ang nag-iisang anak mo para sa akin. Diba? Para sa akin, anak. Willing kang ialay si Isaac hindi mo na, hindi na siya yung magiging alay. Sabi ng Panginoon. Okay? So, sabi lang, sabi lang talaga sa kanya, nagulat din siya. Kasi akala niya mamamatay si Isaac at mapapatay niya po talaga at bubuhayin ng Panginoon eh. Okay? So, ang nangyari, yun nga po, hindi na namatay si si Isaac. Meron biglang nakita si Abraham sa gilid. Okay? Nakakita siya ng ram na natrap yung horn o yung parang ano niya, sungay niya dun sa branch na maliit na puno na tuyo. Okay? And ito yung ginamit niyang alay. Kumbaga, kanina, nung paakyat pa lang sila ng bundok, ang sinasabi ng Pang ng ni Abraham kay Isaac, huwag kang mag-alala kasi si Lord ang magbibigay ng burnt offering natin. Minsan ba dumarating sa buhay natin mga mens na nagkakaroon tayo ng malalaking mga challenges, problema, tapos minsan, 'di ba, kung ikaw ay may asawa, minsan ikaw ay may anak, tatanungin ka, o minsan ikaw matatanong mo 'yung sarili mo, paano ko malalagpasan itong struggle na 'to? Paano ko malagpasan itong problema na ito? Minsan po ba na isasagot natin sa sarili natin na huwag kang mag-alala. O sasabihin sa sasabihin mo sa anak mo, sa mo, huwag kang mag-alala kasi ang Diyos ang bahala sa atin. 'Di ba? Minsan, alam nyo, nakakalungkot kasi ako nangyari sa akin 'to. Nagkaroon ako ng malaking problema noon. Hindi ako lumapit sa Diyos. Hindi po ako lumapit sa Diyos. Alam nyo kung saan ako lumapit? Lumapit ako sa mga kaibigan kong mayayaman. Lumapit ako sa kanila, nangutang ako, di ba? Kasi tingin ko matutulungan nila ako sa problema ko. Pero alam nyo, hindi pala dapat ganun. Dapat pala unang-unang manalig tayo sa kapangyarihan ng Panginoon. Kasi ang tulong ng tao, meron siyang hangganan. Ang tao nagsasawa ang tao, alam mo yun, nawawalan din ng gana. Pero ang Panginoon natin, unconditional yung love at faith niya sa ating mga anak niya. ba? Diba? So, dahil sa faith ni Abraham, na sinasabi niya kay Isaac na huwag ka mag-alala, ang Diyos ang magbibigay ng burnt offering sa atin, alam nyo, nangyari. Diba? nagkatotoo. Nagkaroon ng ram bigla, na kanina wala naman doon. Pero natrap bigla doon sa puno na maliit. Okay? So, iyon yung naging offering ngayon ni Abraham. Yan yung kanyang pinatay at sinunog, inalay sa Panginoong Diyos natin. And after noon, syempre, 'di ba, nagpasalamat talaga siya sa Panginoon Diyos dahil na save ang nag-iisang anak na sobrang mahal na mahal ni Abraham na willing siyang ialay. So, just like Abraham and Isaac, we should never really rely solely dun lang sa own understanding natin. Kailangan pagkatiwalaan natin yung Panginoon Diyos natin sa mga test or dun sa calling na tinatawag niya sa atin, nagawin natin, pero hindi malinaw para sa atin kung bakit, kung ano yung purpose. Diba? ba? Ano yung sabi? Trust in the Lord with all of your heart and do not lean on your own understanding. Kumbaga, in all our ways, sa lahat ng ginagawa natin, kailangan natin siyang i-acknowledge na nandyan siya kasama natin yung Panginoon and he will make our path straight. 'Di ba? Sabi nga po sa Proverbs eh, chapter 3 verse 5 to 7. Okay? Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord, Lord, and turn away from evil. Trust in the Lord forever for in God the Lord we have an everlasting rock. So Si Abraham at si Isaac ay nag sa kapangyarihan ng Panginoon, hindi lang sa kapangyarihan o kakayanan nilang dalawa. Dalawa silang mag-ama, pinagkatiwalaan nila si God at yung word na Abraham at si Isaac would become great nation. de ba? Ano yung sabi ng Panginoon sa Genesis chapter 12 verse 2? and I will make you a great nation and I will bless you and make your name great and so you shall be a blessing. Ngayon, ito yung tanong. Pag tayo po ba uh, natetest? Huwag tayong mag-worry o yung magduda, magtaka. Ano ba yung kailangan nating gawin? Kapag nasa isang sitwasyon tayo na ang hirap lagpasan, pag nasa sitwasyon tayo na makong imposible nating magawa ang isang bagay, di ba? You have God's Word and His Holy Spirit. Huwag kang kabahan. Huwag tayong matakot. Kasi nasa atin ang salita ng Panginoon Diyos at yung Holy Spirit na nilagay niya sa mundong ito para gabayan tayo every step of the way at sa bawat desisyon na magagawa or gagawin natin sa ating buhay. Kaya pag tayo medyo may duda, nag-aalala, kailangan nating mag kay God. Kailangan nating magpray sa Kanya. Ano ba yung dapat nating gawin? Bigyan niya tayo ng, ng guidance sa bawat desisyon na gagawin natin para hindi tayo mapahamak, para malagpasan natin yung isang mahirap na sitwasyon. And the question is, mga mens, kapag nafe-feel mo bang hindi ka sigurado o pag nafe-feel mo yung malaking problema, binabasa ba natin yung word ni God at nagpe-pray tayo para nagabayan tayo ng Holy Spirit at ma-encourage tayo na magpatuloy sa ating laban. So, kailangan nating ma-remind always mga mentors, no, na Kasama natin yung Panginoon. And kapag naka-experience tayo ng malaking challenge, lagi mong isipin na hindi si Lord yung may gawa nun. Hindi yung Panginoon, kung hindi yung kanyang kalaban. So, nakakatuwa kasi medyo na-relate ko po yung story ni Abraham sa story ng buhay natin ngayon. Diba? Before we met, I am worldwide bago tayo napunta sa kumpanyang ito, di ba para tayong nasa land ng Mesopotamia rin, Kunsan tayo pinanganak, saan tayo galing, tapos napakinggan natin yung I am worldwide, tapos sa dulo ng presentation, nakasulat John sa Jeremiah 29.11, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Ano yung plano daw ni Lord? Plans to prosper you, pagyamanin ka, not to harm you, hindi ka ipahamak plans to give you hope. Bigyan tayo ng pag-asa at future. So, ang ginawa niya, di ba minsan yung iba sa atin, from full-time or from part-time, nag-full-time. So, para tayong si Abraham na nag-transfer sa, sa Canaan. So, parang ito yung binigay sa atin ni Lord na lugar o kaharian na kung saan tayo ang may may-ari. Itong negosyo po tong I am worldwide kasi 'di ba sabi sa training you are the boss 001 and you have to treat this as your own company so parang binigyan tayo ng Panginoon Dios ng ganong kalaking biyaya tama kaso 'di ba uh, minsan gagamit yung kalaban natin para hindi tayo maging successful ng kung ano-anong mga bagay mga tao, mga mahal natin, para pigilan tayo sa pagpaprosper. Para makabuild ng great network o yung parang great nation. ba? Diba? Minsan yung kalaban gagamit ng mga tao ang minsan yung mga may invite mo. Diba? Evil possessed pala. <laughs> Alam mo yung hindi nakakakilala masyado sa Panginoon or yung hindi guided ng Panginoon. So, ire ka. Ininegative negative ka, minsan pagtatawanan ka, 'di ba? Minsan nga yung kalaban ng Panginoon gagamitin pa yung mga anak natin, magulang natin, partners natin para pigilan tayo eh na gawin yung negosyo. Bakit? Kasi ang goal ng ng kalaban ay hindi tayo maging successful. Para pag hindi tayo maging successful, mawala yung faith natin kay God gumawa tayo ng mga bagay na hindi maganda o na masama labag sa utos ng Panginoon Diyos para mawin ka niya. Tama? Kaya minsan, no, kapag may mga tao na pumipigil sa atin, may mga taong nagiging sagabal para sa atin, sa pag-asenso, para dun sa pagtupad ng pangako ni Lord sa atin sa Jeremiah 29.11, di ba? Lagi niyong iisipin na, na kaya niyo yung pagtagumpayan basta kasama mo si God, nagpe-pray ka, binabasa mo yung word, kaya nating iwin itong battle na to dun sa kalaban. Kasi minsan nakakabulag talaga yung mga ginagamit ng kalaban na instrumento kasi madalas mga mahal pa natin sa buhay. O minsan yung sarili na natin, tinotorment niya yung ating pag-iisip na hindi mo kaya yan. Nako, yung mga nauna lang ang kumita dyan. Nako, hindi ka magsasucceed. Yung Sapphire, hindi mo nga kaya yan eh. maka nga ng isang Jade, hindi mo magawa. Yung Sapphire pa kaya? ba diba? Alam nyo, mga mens, pag naisip natin yung mga ganong bagay, always remember, hindi si God yun. Yung kalaban niya yun. And don lumalabas sa mga problems, trials, challenges, yung faith natin kay God ano ba talaga yung faith natin kay God? Mataas ba talaga? Kagaya ni Abraham? O mababa? Kasi tingnan nyo po, sa sobrang taas ng faith ni Abraham sa Panginoon Diyos natin, ang nangyari na save yung kanyang anak. At mas lalo pa siyang binless. Hindi lang po yung anak niya, hindi lang siya. Lahat ng tao nakaka-receive po ng blessings right now. Because of the faith of Abraham. God rewarded his obedience by establishing the Abrahamic covenant. Parang ganun po. Which all believers share today. Ani pinramis ni God kay Abraham? Among other things, that through him, all families of the earth would be blessed. Diba? So dun po sa sa story ng buhay ni Abraham. Alam niyo po yung tumatak sa akin dito, yung childlike trust and obedience na meron si Abraham. Yung ibenta niya lahat ng pagmamay-ari niya, iwan niya yung magulang niya, iwan niya yung lugar niya, 'di diba? Sumunod siya kung saan siya papupuntahin ng Panginoon, trust and obedience. So may re-relate din po natin yan dito sa ating ginagawang business. ba? Diba? Minsan, kahit di nila na tayo ni Lord sa magandang opportunity, bakit marami sa atin hindi nakukuha yung resultang gusto? Bakit hindi natin nakukuha yung car na gusto? Yung cheque na gusto? Kasi minsan, nakakalimutan natin na yung term na angel mentor. ba? Diba? Angel mentor yun yung inappoint ni Lord sa buhay natin dito sa I Am Worldwide na sa atin. ba diba? Yun yung ginagamit niya na kaamay, paa, ba diba? Boses ng Panginoon para madala tayo dun sa buhay na gusto natin. Pero do we have the trust sa mga mentors natin? Do we have the obedience o yung yes mentor attitude sa mga mentors natin? de ba? So, syempre kayo po yung makakasagot noon. Pangalawa po na nag-struck sa akin or naging take away ko sa buhay ni Abraham, yung nagtiwala siya kahit hindi nagme-make sense kung bakit pinapagawa sa kanya ng Panginoon Diyos yung bagay na yun. Na umalis siya, 'di ba? O kaya naialay niya, na offering yung anak niya. Alam niyo, 'di ba? Same din meron din po tayong makukuha na aral doon na magagamit natin sa buhay natin dito sa I am. Ano po yun? Do we trust our company, our products, our mentors, the system of your mentor sa team? Kahit minsan hindi natin naintindihan bakit ito pinapagawa ni mentor, bakit sinasabi ni mentor mag big IBP kami, magpa-event ako, magturo na ako, kahit bago pa lang ako, 'di ba? Do we trust? Pangatlo po. Si Abraham, he believed God when things look impossible. Naniwala siya kahit mukhang imposible yung bagay na pinapagawa sa kanya. Imposible magkaanak sila ni Sarah. Di ba? Napaka-imposible nun. Imposible uh, makasurvive siya dun kay Pharaoh kapag nalamang asawa siya ni Sarah, kung hindi pa nagpakita ang Panginoon Diyos sa panaginip ni Pharaoh, di ba? Hindi sila bibigyan ng magandang uh, pamana, lupa, mga bagay, mga hayop. Kasi dati yung mga hayop yun yung parang mga kotse eh. Pag naka ano ka, para kang may Bentley, di ba? Pag yung mga naka ka, para kang may Ferrari, parang ganun po yun, o mga kabayo. So, ba, diba, Naniniwala ba tayo na kaya nating mag-diamond. Naniniwala ba tayo na kaya nating maging mentor Shirley May, Precious Grace Kapili kahit na sa sa part natin right now mukha siyang imposible. Parang ang imposibleng kumita sa atin ng 8 million ng isang buwan. Do we believe ba? Kasi kung hindi tayo naniniwala, ang ibig sabihin po noon, nakarelay tayo sa own strength natin. But when we believe, we believe of it because we believe in God's grace, in God's strength, in God's faithfulness po sa bawat isa sa atin. Diba? Pang-apat na natutunan ko po, He loved God beyond everything. Mas mahal niya ang Panginoon Diyos kaysa sa asawa niya, sa anak niya, at sa mga ari-arian na meron siya dahil willing siyang i-give up yung ari-arian niya, yung kanyang anak, lahat para sa pagmamahal na meron siya sa Panginoon Diyos. The question is, do we, do we really love God? Mahal talaga ba natin siya? Mahal ba yung minsan hindi na tayo nakakapagbasa ng Biblia? Mahal ba na at masasabi ba nating mahal yung minsan tinatamad tayong mag-church? tinatamad tayong sumunod sa mga utos niya. Tinatamad tayong maging blessing sa ibang tao. Tinatamad tayong maging masunurin, maging mabait na asawa, na anak, kapatid, na mentor o na downline. ba? Diba? Minsan, mas nagagawa pa natin yung mga bagay sa negosyo kaysa sa mga gusto ng Panginoon. ba? Diba? Minsan, tuwing Sunday lang tayo may oras sa Kanya, mas nauuna pa natin yung trabaho, negosyo, pamilya, kaysa sa oras sa kanya. Tapos gusto natin help niya tayo. Kaso hindi naman natin siya ganong kamahal. Tama? Minsan mas marami po tayong oras mag-training, mag-mentoring, mag-IBP, mag-invite, kaysa yung mapalapit lalo yung relationship kay God. ba? Diba? after Sunday service, uwi na. Wala man lang tayong life group, ba diba? Mga, yung mga activity group sa church para mas marami kang makilalang community, mga tao na magpe-pray para sa'yo. Mas makilala mo si Lord. Mas magawa mo ng tama yung pamumuhay natin dito sa mundo. ba diba? So, minsan, kailangan nating i-reflect. Gusto natin ng promise ni Lord pero tayo hindi natin gusto yung gusto ni Lord sa atin na gawin din natin for Him. Alam nyo ako po, guilty ako. Guilty ako kasi dati hindi ko ganun kamahal yung Panginoon. Alam ko lang mahal ko siya. Pero bakit mas marami akong oras sa ibang bagay kaysa sa Kanya? And yun po yung nagpagising sa akin. Nung napalapit po ako lalo sa church and yung may mga tao ako nakilala yung mga group, mga community sa mga church, di ba? Iba-iba tayo ng church, pero maganda makasama rin po kayo sa mga ganun. Okay? So, Abraham's great faith was simply an expression of his great love for God. Yung faith pala, yun yung expression ng pagmamahal natin sa Panginoon Diyos. Kasi ang faith, uh, nag-work siya by love. Faith works by love. Galatians chapter 5 verse 6. de ba? So, ang question sa atin right now, ah ito po, share ko pa. Nakasulat sa John chapter 11 verse 14, then Jesus said, "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" Declare, believe, yung rank na gusto mo, yung grupo na gusto mo, yung income, yung buhay ng family na gusto natin sa kanila, yung three-story house, yung may swimming pool, yung may rest house tayo, may farm, yung may program tayo ng mga outreach, magkapagpatuloy tayo ng ospital para sa may mga cancer, para sa mga estudyanteng walang pang-aral, makapagpatuloy tayo ng maliit na school. E ba? do you believe na kaya natin yun? Di ba kaya natin yun pag tayo naniwala at nagawa na natin? Blind obedience, makikita natin yung glory ng Panginoon Diyos natin. Yung today nga lang po eh. Di ba? Sa kinaupuan mo ngayon, mens, hindi mo naman alam years ago na kaya mong makasurvive ng ganyan eh. Kaya mong makapag-acquire ng ganyang property eh. Kaya mong magkaroon ng ganyang trabaho. Pero naniwala ka lang, di ba? Na kaya mo. And nakita mo yung glory ni God. Sa mga nagre-rely kay God, di ba? Nakita natin ano yung, ano yung glory niya. Only faith in God and trust in Him gives us the strength to endure and obtain victory. Through faith, we can obtain and endure victory, mga mens. Diba? Have faith in God. Because God has faith in us. ba diba po? So, ayun no. Again, mga mentors, uh, pagpasensyahan nyo na si Mentor Kinix. Kasi <laughs> Hindi ko kinakabahan ako no lalo na nung mga unang part po ng ating series o yung ating yung kanina yung mga first part pero thank you Lord no thank you Holy Spirit thank you po sa pagpapalakas niyo ng aking loob thank you sa mga nagstay de ba thank you sa mga nakinig and I hope no kahit papaano may na-inpart si mentor Kenix na na konting aral and I believe no mga men's tayo rin later on kayo rin kayo nyo rin pong maging ganito and baka mas magaling pa po kayo sa amin and ito kasi yung totoong purpose calling natin eh to serve God to serve God and ma save din natin yung humanity through sin through sins ma natin sila from evil by knowing God more by knowing uh, ano yung pwede niyang gawin sa buhay natin? Ano yung kaya niyang baguhin sa buhay natin? Ano yung kaya niyang magawa sa atin para sa buhay din ng ibang mga tao? So maraming maraming salamat po sa pakikinig nyo. Promise next week mas pag mas paghahandaan ko pa po, mas pagbubutihan ko pa. Thank you sa mga lahat ng nakinig. Thank you, thank you kung hindi sa inyo, kung wala din kayo, hindi ko rin po ito magagawa, hindi ko rin po ito kaya kasi kung wala kayo sino po yung yung magpagdiskasan ka <laughs> 'di ba so ayan maraming maraming salamat and eh, hindi ko na rin patatagalin mga mens okay lang po ba pwede po bang pa-type one kung nandiyan pa po ba sila or may natutunan po ba kayo ayan thank you so much mentor Noel thank you mentor thank you po sa lahat no ayan Okay, so thank you, thank you, thank you. But before we end, okay lang po ba magkaroon tayo ng closing prayer? And pwede ko po bang tawagin si Mentor Lot para po mag-closing prayer? Ayan. Mentor Lot, pwede ka pong mag-unmute for our closing prayer po. Ayan. Ay, hindi po ata siya maka-unmute, no. Okay, sige, si ano na lang po. Si mentor, ayan actually yung isa ko pong friend. Friend from Singapore. Okay, hindi pa po siya mentor, pero interested po siya. So, si Miss Zen, okay lang po ba, Miss Zen, mag-closing prayer tayo? Ikaw po, pag-pray niyo po kami. <laughs> Ayan. So, unmute ko po kayo. Hello po. Ayan. Okay na po. Naririnig ako. Ayan. Medyo mahina po. Pero kaya naman po marinig. Sandali lang. <laughs> dito sa bahay mo. Uh, okay, let's pray. Uh, salamat po sa pagkakataon ito sa oras na ito na naka-join po ako sa isang isang organization na ito. Napapasalamat po ako sa lahat. At nagkaroon po ako ng time na naka-join. At bless niyo po ng bawat isa sa amin na sana po yung sinabi ni Sir De Leon ay na isa puso ko namin, na may naintindihan ko na may patuloy niyo po kaming gagabayan sa aming pangarap. Kaya na po ang bahala sa amin. At hinihiling ko rin po ang kapatawaran ng aming pagkakulang. At salamat po sa lahat-lahat ng walang sawang blessing at paggabay niyo po sa aming araw-araw sila lang mga po. Ito yung sa ngala na yun. So, pwede ba yung ito? Ayan. Yeah. Sa... Thank you. Thank you so much po uh, Miss no So, ayan. Kita-kits po tayo sa Singapore kapag balik ko po dyan ng May. Ay, ng June. I think. Okay? So, maganda po makapag-picture-picture na tayo mga mens. No? Picture-picture po tayo. Labas na po tayo sa ating camera. So, tayo din po ay mag mag- Ayan, mag-B sign. So, ang ibig sabihin po nito, believing in God's time. Nakaturo kay God. Okay? So, ayan, habang nagre-ready po yung iba. Ayan. So, baka may hahabol pa po. Okay. So, B sign po. In 3, 2, 1. Isa pa po. Habol si Mentor Ronald. Okay. In 3, 2, 1. Thank you. Thank you so much mga mentor. See you po next Monday ulit para sa ating second dream team live class. God bless po. Thank you mentor. Thank you, Thank po. you po. Thank, Thank you. you. Thank you. Thank you mentor team. Bye-bye. Thank you po <laughs> mentor. po 9:30 po mentor Fritz ang ating CIA. So see you po. oh